guys, mag-unboxing ako ng gift. Ito yung na-receive ko na gift. So, bubuksan natin kung ano yung laman. Ang laki-laki ng box. Ano kaya yung laman nito? Ito po yung laman. Bakit bukas na siya? Ito yung laman. Skechers Sport Memory Foam. So, yan na po yung laman. Bali. Sapatos po siya. Ayan siya. Ito. Diba? Ito yung pang monthsary gift niya sa akin. Lahat na yata ng sapatos ko nang galing sa kanya. Ito. Tapos, dali papakita ko. Ito, nanggaling din to sa kanya. Ayan, Skechers din siya. Diba? Collection Skechers. And then, ito, Skechers din siya. Ayan. Collections to Skechers. Pero nanggaling talaga sa kanya mga ito. Sira na yung box. Ito yung unang-una. Tapos yun yung pangalawang gift niya. Ito yung gift niya. At ng mama niya sa akin. Bago pa to. Pareho namang bago. Yan, month lang din yung ano. Ito yung pangatlong gift niya na Skechers. Yan. Diba? Yun yung gift niya sa akin. So guys, yun lang. Share ko lang yung ano. Ano siya? Kasi ina-ask niya kung ano yung gusto kong gift. Sabi ko sapatos. Sabi niya, bakit ang dami mo ng sapatos? Kasi yun yung gusto ko, di ba? Thank you so much, my love. Thank you so much for the shoes. Thank you for the gift. Love you.